guys, alam nyo ba, isa sa pinaka-tinatanong lagi sa akin ng mga tao ay, Corix, ano ba talaga ibig sabihin ng 214? Isa siya sa mga kantang nasulat ko bago ko pa nakilala yung mga naging kabanda ko sa River Maya. It also is one of my earliest hits. Napakadaming versions na rin ng 214. Over the years, tinatanong ako ng mga tao, ano ba talaga yung meaning nun? So, sasagutin natin yan sa episode na to, pero bago natin sagutin yan, may kailangan muna tayong puntahan. Tara! So, in order for me to tell the story behind 214, we have to go to Laguna. Why do we have to go to Laguna? Well, because it's a Sunday and I visit my family on Sundays. That the love I lay for you will see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know that there's nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your questions down, 'cause if you hold me, here. Ay, meron akong konting surprise para sa mom ko. Yeah. So this is where my parents live. Lumaki ako sa Pasig Lion sa Santa Ana, sa Manila. Tapos lumipat kami dito ng mga 10, 11 ako. Pasok tayo. Check natin kung dyan si mama. Yang hapon. Ano ginagawa nyo? Nagpipinta ng bubong? Tapos na. Tapos na? Katatapos na. Ma? Saan ka? Hi, Ma. I have a surprise for you. I know. The one? That's the one. Ay. Subukan natin. Daddy, look. Andiyan si Daddy. Dad, oh. Hi, Daddy. Papakita ko lang sa kanila, maliit kasi yung kitchen namin. Yan na yun. Yan nilalagay rito. Sa YouTube, saan pa? Saan pa? Sa Facebook, gusto mo? Ay, nabatukan pa. Ano, Mama? Kakanood mo lang ng Miami. Miami. Oh, Mama, 1 month na yun na-upload ah. Kasi ngayon ko lang nakita na isusubscribe Oh, pala. so after Miami, Pasita. So, nasulat ko yung 214 nung 18 ako. That means dito ko siya nasulat. Dito mismo sa kwartong to. Yan yung kwarto ko dati. Ka-share ko yung brother ko. Knock, knock. Can I enter your room? Hi! Hello! When was the last time you saw... I was with you. When was the last time? Huh? I remember. Was it last week? No. It's longer. Was it 2 weeks ago? I think. No? Oo. Do you know, Mariana, that your room now used to be my room when I was younger? Ano yan? Are you cleaning? That's a new broom. That's a new broom from Baguio. You're cleaning. So, ito yung room ko noon. Room na siya ni Mariana ngayon. May 2 beds kami. Isang single bed. Dalawang single bed sa akin tsaka sa brother ko. May study table dito sa dyan sa isang side. Tapos dito, may table ako na may keyboard. What's your question? Did you have a Did I have a mommy? Lolo and Lola. That's my mommy and daddy. My Lola and Lola? Your Lola and Lolo is my mommy and daddy. You know that? You're kidding me. Ma, di ba itong table na to, ito yung nasa kwarto namin dati ni King.
'Diba? Yan, yan. Diyan nakapatong yung keyboard ko. Nawala na yung keyboard ko eh. Pinahiram ko sa kaibigan ko tapos hindi na binalik. Actually, namimiss ko nga tong keyboard na to. Ginamit ko rin siya sa recording hanggang sa second album. Yung sound dun sa song na Kundiman. Kasi noon, nakikinig ako lagi sa radyo. 24/7. 24 hours talaga. Kahit natutulog ako naka-on. It's actually still this guy. And so, one night, natutulog ako, naka-on yung radyo. Ganun talaga, nakikinig ako ng music kahit sa sleep. I guess I heard parang announcement lang ng DJ. May isang banda naghahanap ng rhythm guitar player at saka keyboard player. Tapos may auditions, may telephone number. Middle of the day na bigla ako naalala na, oo nga pala, kagabi nga pala parang may narinig akong ad sa radyo. Hindi ko alam kung panaginip o totoo. Nahanap ko yung phone number na nakasulat sa likod ng isang resibo ng McDo. Tinawagan ko yung number. Yung audition na yon ay sa Makati, sa Concert Tech. Naghanap ako ng kaibigan ko na pwedeng sumama sa akin. Fortunately, yung isang para naging kabanda ko sa isang punk band sa Laguna, gitarista siya ng ADA, Aggressive Dog Attack. Tumawa, legend sila sa amin. Yung gitarista si Neil, sinamahan ako. Dito dati yung Concert Tech. Isa na siyang under construction na building ngayon. Giniba na. Pagdating ko parang sabi ko, okay, mukhang magagaling masyado to. So, tahimik lang kami. Si Neil nakapag-jam nung tumugtog sila ng Two Princess. Tapos ako, hindi talaga, ang galing ng tumutugtog eh. Until finally, tumigil yung keyboard player kasi nag-jam sila ng Metallica. Parang hindi trip ng keyboard player, so iniwan niya. Doon akong nag-jam. Tapos pag-jam ko, medyo si Nathan natuwa sa mga nilalagyan. Chicken, destroy. Tapos nalagyan ko ng mga kung ano mang synthesizer yung nagtanong pa sila, anong next song? Tinugtog ko yung Plush. Tinginan lahat sila sa akin. Kakalabas lang ng Plush, mga kakatugtog lang sa radio, mga 2 days ago eh. Lahat ng mahilig sa music, nakikinig ng radyo. If there's a new song, let's say New Music Monday or Friday or whatever day. So nung tinugtog ko yun, parang hanip to ah. Alam niya yung bago. Tinugtog ko sa keyboards. So, tuwa sila. Cool guy. Yung payat na maraming tigyawat. Ako yun. Umuwi na ako. Naalala ko, umulan pa nga. Nakasabit kami sa bus. Nababasa ako sa labas. Naalala ko, nag-joke pa ako. Humingi ako ng shampoo tsaka sabon dun sa mga nasa bus. Tumatawa sila. Pero masaya ako. Kasi up to that point in time, yun yung first time nakatugtog akong ganun kagagaling na mga musicians. We can fade into the night and you know the world could. I'm outside Atrium, a place that's very significant sa story ng hindi lang ng 214 kundi ng River Maya mismo. Pagkatapos ng unang auditions sa may Concert Tech, several days later, dito yung kumbaga parang callback. Dito yung pangalawang beses na naka-jam ko si Nathan, Rome, yung drummer, si Kenneth Ilagan, yung guitar player. Well, kami yung unang grupo. Wala na yung mga ibang nag-audition, kami na lang. Nung first auditions, puro covers lang at saka free jam lang ang nangyari. Etong callback, sa dulo ng second jam, does anyone have original songs? And I played a couple of mine. No one else did. So I played 20 Million and 214. So dito nila unang narinig yun. And naalala ko sa kwentuhan dati namin ni Nathan, sabi niya nung marinig raw niya yung 214, nagtinginan daw sila ng manager. Tapos parang may kaching, nadinig daw sila. Dito kami madalas tumugtog ng una sa Weekend Slide, Wolfgang, Advent Call, mga LA 105 bands, yan ang mga kasabay namin tumugtog dito. Yan, dyan kami nakaupo, mga banda. Nag-aantay kami ng turn namin tumugtog.
party, di ba? Yung rehearsal studio is somewhere there in the second floor. Weekends Live would be somewhere here. The stage would have been somewhere here. Kakatuwa. So dati, music venue siya. Some of the bands of the time. Now it's like a food court. So isang beses lang kami dito nag-jam. Lumipat kami sa Parañaque for the next jam. At tinawag namin yung studio ito na Surat City. Okay, bye-bye Adrian. Good times. 'Cause time may pass, but longer than it lasts, I'll be by your side. Alright, yung next scene, napunta kami ngayon sa Parañaque. We rehearsed at a studio in Tahanan Village, owned by the drummer of Prettier Than Pink, si Vanessa. Karamihan sa amin from the south side. Ako, taga San Pedro, Laguna. Shout out sa mga taga Pasita Complex. Si Nathan, taga BF. Yung original guitar player namin, si Kenneth Ilagan. Taga rito rin, hindi ko alam kung Las Piñas yun o Parañaque. Si Mark, who replaced our original drummer. Our original drummer is a guy named Rome. Si Mark, taga Tahanan Village. Si Bamboo wasn't our original singer, but like eventually when we were writing the songs for the first album, nandun na si Bamboo. She's from Alabang. Si Perf, who replaced Kenneth, had a studio along Sukat Road. Perf is also from BF. So, lahat kami south side. Well, not south, like south border. Maganda rin yung eksena sa Davao. May mga music scene na UP, Cebu, Marikina. I'm proud to be part of the south side na Metro Manila pa rin. Dito rin nanggaling yung Teeth, Violent Playground, marami pang iba. So, lumipat kami ng rehearsals dahil mas malapit sa amin dito sa BF area, Parañaque area. Dito pa yung isang spot kung saan kami rin nagja-jam sa studio ni Perf. Hindi pa siya yung gitarista ng River Maya nung time na yon. Sa second floor. Dito kami gumawa ng parang pre-prod for the album. Kumbaga ni-record namin, meron siyang 4-track recorder o 8-track recorder. Hindi ko na maalala. Basta simple lang. Simpleng recording lang. Nung inaareglo na namin yung mga kanta ko for the album, specifically 2 and 4, nagbigay na ng inputs yung bandmates ko sa style na gagawin namin. Siyempre, banda yan eh. So, while initially, sinulat ko siya as a sort of Beatles kind of song. Mahilig ako sa Beatles noon at saka Queen, na may konting glam rock. So I think yung verses ko, Beatles meets parang Duran Duran. Thought I heard you talking softly. Parang ganon na nung kinonvert na ng bandmates ko sa isang Lenny Kravitz song na medyo sikat noon yung arrangement. Tapos yung first line ni Lenny Kravitz doon, may flanger yung boses niya. Kaya may flanger yung boses ni Bamboo doon sa Am I real? Ganon. Yung second verse, Poison ba? Oh, yung bagong gitarista ng Poison. Si Kotzen. Oh. Tapos may kanta sila, Fire and Ice. Diba? Eh, lagi namin tinutugtog yun. So, nilagyan nila yung kaya second verse, Take my hand. Parang gano'n. Pag chorus na, ting, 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 gano'n, ginagawa ni Perf. Pero actually, yung chorus ko noon, alam ko malaking influence sa akin nung sinusulat ko, Beatles, pero Mr. Big. Ano nga yun? Ano nga? I would do anything for you. Anything for you. So, medyo pareho yung chords, pero sa iba bumagsak eh. Sa B minor ako bumagsak. Siya doon siya sa E minor. Tapos passing chord lang niya yung B. And
dali na, balik na sa storya kung what does 214 mean. Sorry, yun lang. So binubuo ko na ngayon yung sequence of songs for the album kasi sa akin yung pinapagawa ng bandmates ko. Eventually, for all the albums ako nang gumawa. There's an art to it kasi dapat apart from balance yung side A and side B, cassette or record. Well, wala na kaming record, but cassettes. I wanted to balance the number of English songs, Tagalog songs, fast songs, slow songs. You had to tell a story. At the same time, more or less dapat magkasing haba yung running time ng side A and side B. So, naayos ko na, pero wala pang title yung 214. So, nagpatulong na ako sa bandmates ko. Nasa labas sila ng studio. Sabi ko, guys, tulungan nyo naman ako. Wala pang title yung 214. The original title was The Proposal. Parang working title lang yon. And I found it really cheesy. So, ito yung mga artwork, poems, songs, mula pa nung bata pa ako. Ito, hinahanap-hanap kita. Addict sa'yo. Ito. So, makikita mo, print out siya ng mga nasulat ko na dot matrix printer pa yung gamit. Hindi pa inkjet. Kung makita mo yung title niya, The Proposal. So, ito yung 214. May nagbago bang lyrics dito? Am I real? The words I speak before you make. First time I pass, but longer than the last album. Take my hand gently close. Oh! Ito! Well, if you feel the same way for me, then let go. We can journey to a garden no one knows. Diba? Tas yung next line, life is short, my darling, tell me that you love me. Life is short, oh lady. Wow. Kung isipin ko ngayon, para siyang beginner, rookie mistake sa pagsulat ng kanta. Siguro nagkulang ako ng 3 syllables doon. Kaya nilagyan na lang, oh lady, my darling. So ito siya yung una. Anyway, yung point lang dito na The Proposal yung unang title ng 214. I couldn't find anything in the lyrics. Forever by your side was too cheesy. The world could die, which by the way, pinapapalit sa akin ng manager ko dati yung word na die. Pinapatanggal niya kasi morbid daw or hindi raw pop. Am I Real was the best bet, but I wasn't so sold. Si Nathan pumasok, patingin nga ng lyrics, nakasulat siya sa isang pad. Tapos lumabas siya ng studio sa amin, he was giggling. Sabi niya, tumatawa siya. Sabi niya, andun na, may title na. Sabi ko, ano yun? Tinignan ko. 2, meron siyang 2, tapos /14. Tapos tumatawa siya, sabi niya, parang, Valentine's, tawa siyang ganun. Tapos tumawa lang yung bandmates, parang tangin ng baduy mo. Hindi rin siya seryoso. Pero tinitingnan ko, nakita ko, 2/14 sa title. Tapos yung first line, Am I Real? Na-notice ko na 2 letters yung M, 1 letter yung I, 4 letters yung Real. Sabi, baka pwede. So, yun na muna yung working title niya, 214, Am I Real? Na-print na yung album namin at hindi na kami nakaisip ng better title. Hindi ko naisip na kailangan kong ipaliwanag yung meaning ng 214 pagdating ng panahon. And true enough, as soon as we released the album, as soon as nag-hit yung kanta, tinatanong na ako lagi kung anong ibig sabihin ng 214. And over the years, ito yung interesting part. Marami ako naririnig ng bagong theory kung anong ibig sabihin ng 214. Halimbawa, ang 214 daw ay awit ng kabataan. Kasi 2 syllables ang awit ng 1, kabataan, 4. Nung narinig ko yun, medyo mind-blown ako kasi awit ng kabataan was the single we released just before 214. May isa pang theory. 214 daw stands for the letter sa alphabet na 2 is B, 1 is A, 4 is the letter D, fourth letter of the alphabet. So 214 is BAD or bad. Well, bad happens to be one of my favorite U2 songs. May Michael Jackson song din na Bad na si Michael Jackson, sa mga nakakilala sa akin, isa sa earliest influences ko bago pa ako nagkahilig or nagka-idea na sumali sa banda. I think that's cool. And to be honest, I want to keep things that way. Kung ano ang meaning niya
para sa inyo, okay siya sa akin. In fact, I want to hear kung meron pa kayong ibang meaning ng 214 para sa inyo. Ilagay nyo sa comment section sa baba at gusto ko mabasa lahat yan. Whatever meaning you want to attach to my songs, nasa inyo na yon. Sana na-enjoy nyo yung episode na to at naliwanagan kayo ng konti kung ano nga ba yung meaning ng 214. Marami pa tayong questions na sasagutin sa future episodes. So, make sure na nakasubscribe na kayo sa channel at i-click nyo yung notification bell para pagka-release natin ng mga bagong videos, hindi nyo mamimiss. So, yun lang po muna sa ngayon. Hanggang sa muli. Corix po. Paalam. So you